Ilan na lang po? Masarap po. Ano ko nga? Dalawa. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre mga katupay, magpapalaro na naman ako mga katupay sa mamagitan natin mahiwalabot. At siyempre mga katupay, ang laman nito, candy. Ngayon, pag nagkamali sila ng hula ng pangalan ng candy mga katupay, ay kakain sila ng kalamansi mga katupay. Ayan. Na, pag nagkamali, pero pag tama naman ang hula nila mga katupay sa pangalan ng candy, ay mabibigyan ko sila ng 5 piso mga katupay. Alright, siyempre masaya tayo ngayon. Ay, magpapasit ko na mga katupay. Dapat ng Alright, pakita mo yung ating mga kabataan, be. Pakita mo. Hi! Hello! Okay mga bata, ready na ba kayo? Pila, pila ha, pila. Music! Alright mga katupay, ready na ba kayo mga kabataan? Opo! Alright, gano'n na, pag nagkamali ng hula ng pangalan ng kindi, sikain ka ng kalamansi ka. Very simple lang naman yung kalamansi. Okay, sino mauna? Ikaw? Ikaw muna ha, tama man mali, lipat na naman doon sa kabila. Sa dulo, okay, alright. Okay, dukot na ha, dukot. Anong hula mo sa pangalan ng kindi? XO. SO, sigurado ka? Sige, pakita mo ha. Ay, mali, mali. Mali. Okay na yan, okay na yan. Kaya, pakita sa kapila. Ano po na yan? Ang video. Rup. Rup. Tama na, tama na. Okay, ready ka na. Ready na, sige. Meron na. Kochi. Ha? Puchi, sige nga. Wow! Wow! Ang galing! 5 piso, 5 piso. Hindi magkakain yan. Ligtas, 5 piso. 5 piso na. Sunod. Next, next. Okay, di sukot. Bigot na ito nabibili. Tara, anong hula mo sa kindi? Ano? Max? Max, sige nga. Mali na lang lang yung nakulay. Ano na, kindi oh. Kain. Kain! Tama na. Wow! Sarap! Tibay pala sa mga asim ito mga katibay. Hindi pala nasira yung mukha. Sunod, sunod. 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 Sa likod! Uy, ako na. Dito, dito. Sige, sige. Chok. Para ako dyan. Ano hulang chok? Ha? Ano hula? Rabbit. Rabbit? White rabbit. Rabbit? Sige nga. Aba, tama. Ligtas ah. 5 piso, 5 piso. Dapat pag ano? Sana. Ano na? Okay, okay. May magaling May pa. magang box. O, sige. Ano wala? Wala pa? Ano? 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 Max. Max? O, sige nga. Okay, pakita mo. XO. So, mali na. Kaya sabi yun, sabi yun. Ito. Chok. Okay. Okay. Lulupin mo na. Paulit-ulit kayo. Yan, yan. Sige. Okay, next. Ito ha, kakain ka na kalamansi ha. Pagkatapos mo, ikaw naman yung video. Wala mo ha, anong pangalan? Anong pangalan ng kindi? Anong pangalan? Wait lang. Anong pangalan? Hanapin na madali. Wait lang. Anong pangalan? Wait lang. Ha? Anong pangalan? Wait lang. Max, sige nga. Stop. Oy, mali. Kahit ito kalamansi, mamubos ang kalamansi. Dito. Harap. Mamubos ang kalamansi. Sige na. Puta mo na. Matamis yata eh, matamis. Matamis pala. Next. Ano? Mintos, hindi nga. Mali na naman. Ayaw naman kalamansi. Kain. Oh, tibay talaga. Tibay. Hindi ba nasisira mo sa mga tupay? Okay. Ako na. Pagkatapos mo, ikaw muna. Ano? Icon. Icon? Sige nga.
Sheesh, tama. Ay, cool, tama. 5 piso, 5 piso. 5 piso. Ligtas sa kalamansiya. Hindi, doon ka. Ay, na! Hindi ka sa likod niya. Doon ka na lang tayo. Sige na doon, sa likod, be. Ako sunod dyan kay Kayel ah. Sige, oh. Anong pangalan? Hindi ko na to. Ano nga? Pangalan? Anong pangalan? Ang parang kulay blue. Ayan, pangalan. Malamig pa yung kulay blue lang. Kulay blue? Oo, yun lang. Pangalan niya. Palitan mo. Marami naman yan eh. Oh. Kulay blue, anong pangalan? Ah. Ano? Ha? Idol daw? Idol. Wow! Idol ba? Wow! Oh, tama. 5 piso. 5 piso. 5 piso. Next. Okay lang, pila. Bayad, pila. Okay, ito. Ito. Ano? Oh, ano wala? Ano pangalan? Ha? Pochi, sigurado ka. Sige nga. Uy, Pochi ba? Oo, tama. Very good. Pochi, mga katupay. Sandali lang. Isip ko. Sandali lang. Yan. Makakuha agad ah. Yan, 5 piso. Sige. 5 piso. Oh. Ano? Wait lang. Ano nga? Wait lang. Yeah. Ano nga? Yan. Mamaya, alcohol dun sa Ano nga? Mamaya, Wala ba? 10 pesos. Alcohol din ko kuhain ko. Hindi alam. Oh, ano nga? Pili-pili. Durog na yan. Ano? Puchi daw? Ano? Oo. Ma? Kaya ito. Ano? Ano? Ball? Sige nga. Balik. Balik na. Kaya? Oh, kaya kalamansi lang sa'yo, be. Ako di na. Sige. Sabi niya sa sino. Bakit serious? Ano naman? Oh, nagdagal mo kalamansi. Ayan. Ano? Wait lang. Di mo ulit? Oh. Ano? Naubos ba? Ano? Anghang. Ano, Chok? Dahil na. Ano? Isip-isip din pag magtahin. Isip-isip din pag magtahin. Piti. Oh. Oh! Ano? So, kaya mo, Chok, eh. Ano to? Oh. Dahil na may. Dynamite? Sige. Mali pa. Wala, tayo na ito. Oh, mag-traffic niya. Dito na ba sunod? Ayos eh, maganda. Mamaya-maya ka na, kasi nagkatapos mo lang. Ito si ano, wala pa ito eh. Kuya na. Ayan, sunod sa'yo ha. Sige. O ano? Sige, bumili na si ate mo. Ano? Ano? Pak, sigurado ka. Mali. Bayan lang pa. Kalamansi. Ano ka, tumarte? Pakita mo. Alright, tuloy ang ating hulaan, mga kabataan. Okay ha, sige, ikaw na. Ikaw, sige, sukot. Sige, sukot. Try natin, mapulang. Ano, pero na. Bakit? Anong hula mo? Pangalan ng tindi. Siguraduhin mo na. Crocodile lang ka na. Ayaw mo, sige. Mat? Sigurado ka, sige, burong pakita mo nga. Crocodile. Bakit ba? Dito. Oh, kuha, kalamansi, katupay. Zoom. Yan.
Lagi ko naman sinusunod. Tumakbo. Bebe, kami. Dapat. Kapain mo muna. Ano kayo? Pero na. Ano wala? Ano pangalan? Pangalan ng hindi. Sige, isipin mo yung pag... Hindi ba? Ikaw nakakalam. Oh my God. Paul, namali. Kalit. Ako na. Okay na nga eh. Matamis yata. Magulo. Ay, bigay pa. Tapang ah. Hindi talaga sasabihin na ito. Next. Yan. Okay. Bakit kaliboto ko? Ulitin. Ano? Yan. Sinisilip na. Ano? Hoy, bawal ito. Ay, bawal silip. Ako kasi. Mark. Sige. Balik. Malaki. Hindi ba? Parang malaki oh. Di ba asim be? Ito beer, matibay pala ito sa asim. Matibay. Next. Dapat sili. Iyak sila. Ano? Ano na? Mac. Mark, sige. Rumat ka. Mali na. Kalamansi. Okay. Hindi na maasim oh. Oh? Hindi malamig kasi. Malamig? Kaya pala eh. Masarap pala to. Okay. Ilan na lang to? Masarap po. Ano ko nga? Dalawa na lang to. Dalawa na lang yan. Ako na lang sa isa. Dalawa na lang yan. Sabi lang ah. Malay mo di makuha. Ano? Kapal. Ha? Very good. Nakalima. Very good. Very good. Very good. Ano to? Ano? Ano? Ano Isa na lang yan. Wala na. Ano? Kalamansi na text ko. Ikaw? Uy, wag mo ilagay yung soy. Oo, ilagay ba eh. Ilagay ito na. Ano? Sino pa ba ka dyan? Basta ano? Ano? May ano yun. XO. Di. Mals. Mal? Oo, ito. Basta ito. Tingin. Ito. No, tingin. Tingin. Gusto niya? Yan. Okay, pagbigyan natin. Huli na lang to eh. Alcohol. Alcohol? Mals. Mals? Ito, hindi. Basta may dalawang L yung double L. Holes! Double L, may hindi. May Basta hole. Holes. Sigurado ka. Holes niya! Meron pa to. Wala na. Meron pa isa. Dalawa. Hindi na, patingin nga. Patingin nga muna. Nilalagay mo eh. Daya mo. Nilalagay mo eh. Wala na. Nilalagay mo eh. Paano? Tapos na laro. Paano mga katupay? Tapos na laro namin. Wala na hindi mga katupay. Oh. Nilalagay mo ni Hol. Bye-bye. Wala na. Alright mga katupay. Sana'y masaya kayo. At siyempre sa ating mga katupay na ating mga taga-subaybay. At siyempre maraming salamat. Shout out sa inyo lahat. At siyempre lagi mag-iingat. Alam mo, para i-subscribe nga nila, kainin mo to. Ayaw ko yan, tapos na ako. Wala, para i-subscribe ka nila. Alright mga katupay, ganito na lang mga katupay. At see you again to my next vlog mga katupay. Subscribe! Manasaya ba tayo? Ha? Masaya ba kayo? Dito! Bye-bye! Iba na ako, ma. See you again! Bye-bye, Tito Chris. Bye-bye. Thank